sabi ko yan. Only night time. Okay, sa ano tingin? Ay, vlog. vlog. Hello po. Hello po. Kala mo vlogger talaga na yan. Akala ko sa ano lang, sa may mga bayan-bayan may makakita ka ng mga Nang? ano makakita ka rin. Nang? Hindi mo hiker, sinusure eh. Anong linawin mo? Linawin mo. Linawin mo, brother. Yun, may sasalita. Dito. Sayang. Ganda. Pwede na dito?